Pinoy Bus Driver TV. Hindi matuloy ang ating biyahe. Nakabihisa pa naman sana. Pagsit tayong sa terminal ang Irga. Camarnesor. Maganda kami mag-upsit. Shout out sa inyong lahat mga taga Irga Buhi. Magandang gabi. Mag-upsit dito tayo sa Irga Terminal. Hindi matuloy ang ating biyahe na schedule 7:45 ng gabi. Ito, 4 packs lang kasi i-transfer natin sa Amihan. Kasi para sa Sabado na tayo ng hapon ng schedule pa pick up natin Buraburan sa Buhi. Wala kasi tayong dispatch bukas sa Binisanto. Ito, lipat tayo sa Amihan galing ng Albay. Kasi kunti lang ang pasero ngayon. Bugsi na tayo. Punta tayo ng doon tayo kagarahe sa garahe natin sa dito sa Irga. Okay! Yan mga busit, dito na tayo sa Irga garahe. Alas 8 ng gabi. Okay! Ito, puno yung garahe natin sa Irga. Bugsi na tayo. Hindi tuloy yung biyahe natin sa Sabado na ng hapon. Op! Bawi! Kanan, kunti, kanan! Lalay lang! Lalay! Op! Dito! Okay, dito! Okay, dito! Dito! Okay! Okay! Dito lang! Dito mo lang yan! Di pa, kunti! Op! Okay na yan! Pugsit! Tamang-tama lang, pugsiting oh. Okay lang. Tama-tama lang sabi. Patay ilaw. Ayan, nakagarahe na tayo pagkabusit. Dito na sa garahe, sa ano na tayo tutuloy ng biyahe. Tama lang yan. Hindi, ang highway dito lang naman Yan, ang guho ito. Okay lang yan. Okay lang yan, guho ito. Tama lang yung sakit. Pugsit tayo. Kasi na magagawa, bungad tayo. Punong-puno wala Bungad tayo. Pag lumabas yan, labas tayo. Ano naman ang labas na yan? Punong-puno ang garahe dito sa Irga, may kapugsit. Daming mga bus. Ito yung mga ano ito. Ayan, dami Pwede, cancel din ang biyahe nito. Ay, 18:21, may restaurant na rin. Biyahe na rin sila. Ay, 12. Punong-puno, pugsit. Grabe na puno. Oy, maluwag po pala dito Hindi lang to inatras ng sagad. Dami. Ito yung bugsit Puno-puno ang garahe dito. Bugsit. Puno pala dito. Dito pa yung mga sira. Yan sige. Tabi-tabi po, tabi-tabi. CBD 37. Kaya pala masikip dito, pagsiting. Sikiting. Puno pala dito. Naman ang kadiri. Ay, Basa naman. nasa bungad. Huwag mag-iatas Pwede pa man iatas nila. O dumaan ka doon sa base Sikiting. kay mabaril ka diri. Pagsiting. Mabaril ka diri. Na ang MPE diri. Di po. Pagsiting. Pagsiting. Daan ka diri kay na ang MPE diri.
Pastilan. Uy, ate. Oh, si Pogsikiting Pugset man. naman ay. Pogjet man ay. Atay. Oh. Pugset, ano ba dito ka? Wala, cancel din kami. Yan yung paliguan dito, may pugset to. Puno. Pusing. Puno, may pugset. Puno. Wala, maluwa pa pala doon sa likod eh. Kasi atras pa konti. Maluwa pa sa likod pala nito. 12. Sige, atras mo pa. Hey! Hey! Up!